Ganun yung sounds! Sandali lang, di pa nagbabayad ng meral ko dito. Okay. Hanapin niyo yung bill. Kambing! Kambing! Ibinitawan mo! Kasi last na kambing. Andito siya! Sara mo kung mga housewife na naiiwan. Teka lang. Oh, hindi yan pwede. Ano si Biwa? Ano yun? Si Tweedledee. Eh, Tweedledee. Gusto mo ba? Ayaw namin. Ayaw namin pumasok. Gusto ko. Ayoko Sa lugar ng Mindanao, may mga Ayun yawang naman si nakatakas. The Ano para si watchers of Azazel has not been Si seen Senyora. for weeks Lumipad ng aming team. or Naintindihan niyo ba yung storya? has gone wrong. Hindi, basta lalaruin lang natin. Alam mo yung mga itong laro, hindi na natin inaaral yan. Ba't ang dilim? Nasaan tayo? F, ayan. Nakikita ko yung sarili ko. Oh my God. Dapat tinatapos natin, J, yung sinasabi natin. Ako ay Oh, tayo. Perry, you're here din, Perry. no trespassing. O yan, no trespassing. Tweedledum? Paano pumasok dito? Dito. Susi. Ay, may UV, bro. Oh, shit. Ay, paano yan? What? Right click. Kaya nag-zoom in eh. Right click. Okay. Yung galing ah. Galing ng mga paring to. Panis. When the time comes. Okay. Tingnan mo to mga hindi nagbasa oh. Basta may ketchup doon eh. May pirma ng ketchup. Wait, Tara, pasok na. Ibang Ano pa game. hinihintay natin? Pasok Hindi ko na. ng mapa. Ano, di siya mabuksan. Dito tayo. Kaya po yun no, sa may east. Ito. Pash. Ano to? Kunin yung medkit. Ay, kinuha lang sa Ay, kalbo. putang. Gago na yun. Ayoko na. May aso na agad. Dito kayo! Huwag niyo ko iwan! Aso lang yan. Asa lang yan? Kainin natin yan. Okay. May kalderete. safe. Ano to mga to? Ayan yung... Key. Para saan yung UV? Bakit may UV light tayo? Yun yung parang pampaano. Para makita yung tamod natin. Iilaw yung tamod natin. Pause. Wala na ba to? Punong-puno siguro yung kwarto mo pa, puro puti. Tanda niyo yung Hindi ka matanda. dito, father. Hindi kayo nakikinig sa mga matatanda eh. Okay. Uy, Dito yung iaalay. Diyan yung iaalay. Pash. And then he will be banished. Why am I shaking? Pucha, parang Twitter ano lang to ah. I'm shaking so hard. Okay. Ayan na. Okay. Tapos, Liit nila. Ulit. Uy, gago. ay puta! Ano yan? Sorry. Napakahina naman ng pinto na to. Hello? Ba't ako lagi puta, may mga kutsilyo, man. Okay, kayo na mauna. Imaw na kayo. Wait lang, man. Niraramdaman ko yung lugar. may pumipito Hindi, ganito na lang pa, oh. So, takbo. Ganun yung sounds! Okay. Sandali lang, di pa nagbabayad ng meral ko dito. Okay. Hanapin niyo yung bill. Bayaran niyo yung bill. Sarado yung putang pinto, ina. sarado yung pinto sa likod. Oh my God. At kayo matras. Ayun. Ang laki niya. Ayun na yung shot. Sige, dire-diretso kayo. right click nyo. Dire-diretso kayo. Parang mali yung trip mo. Oh, ayun nga. Oh, wag mo, oy! Ano? Ano sabi ko? Wala akong makita. UV. Hanapin niyo yung tamod. UV pagka walang ilaw. Naalala ko yung pacify. Yeah, pacify. Bakit kasi nagtatago siya ng gas sa loob ng bahay niya? Hindi Maganda ko safe. tayo pa eh. Kasama niya. Kagi Bunshin yan eh. Shadow clone. Ubus na yung chakra nung ginawa tayo. Shadow clone jutsu. Dalawang kalbo. Ito dapat una ka eh. Ay, gago! Uy! Ay, chill naman pala siya eh. Pag dinikitan siya, anong mangyayari? Alamin natin yan. Try mo. Wala naman. Wala pa. Bagayin natin. Pwede ba natin silipan to? Babae ba Pwede siya siya? bagayin eh. Babae Shorty yan bro. Shorty siya. Greg, bilan nyo nga. Tulak nyo. Ulak ka. Uy, Harang lang talaga siya dito. nakaharang lang siya. Kailangan niya bumaba. Ayan, nakababa na siya. Oh, first step, Ayun ba? nice. Galing, oh. Hindi ko sa galit parang yung Hawakan He niyo. wants Uy, to. gago, ayan na. Ayan Ayan na. na nga. Beast mode siya. Bilan nyo na ng panty yan. Beast mode siya. Uy, beast mode siya, bro! Uy! Beast mode siya, bro! Ilawan nyo, puta. Ilawan nyo. Ayun, oh. Atras na! Beast mode siya eh. Beast UV mode light siya will eh. not work. Okay. So weeb siya, hindi siya lumalabas ng kwarto niya, kaya siya takot sa Ayun na. Happy natin mga kambing para maluto na to. Ito yung kambing. Ito yung gaming Lagyan room. nyo na hay, Hey, Wait lang, hey. Ito yung Oh, cute. Hindi ko siya makuha. Paano siya kunin?
Ayan. Huwag niyo siyang Sige, tapakan. Okay na. Okay na. Ito na, dala ko na. Okay. Okay. Ay, hinawakan na niyo, gago. Dalawa. Ganyan ba kalita mga May kambing? ulam. Ganyan ba kalita? Honey, may ulam na tayo mamaya. Lugi tayo sa kambing ni tayo boss. Dala ko yung med- Ba't lagyan Dapat natin sabay-sabay sa first natin floor, kinukuha. diba? Dapat Ganyan ginawa sabay-sabay dati. natin. Kawawa naman. Ulam! Pare, ulam, pare. Sarap! Dahil ako yung pinakamatanda ako yan sa likod. Kaya mauna. Bakit ka una? Mamamatay ka naman din agad eh. Oh my God! Sa tabi na! Putang ina, nagulat ako. Jokes lang. Jokes lang. Ang ina naman, nabait ako ni Arf. Jokes lang. Tulungan nyo. Oy, kinuha ako sa taas. Lumayo kayo dyan! Lumayo kayo! Hindi. Lumayo kayo sa kanya! Nasaan ako? Lumayo daw. Ayan, Lumayo tumatakbo daw. ako. Gumagapang ba ako? Oh, gumagamba ka. Layo tayo. Layo! Lord. Tabi na. I-heal niyo ako, hayop. Lord. Hindi wala, ganyan ka lang. May bago na tayong ulam. Ina mo. Hindi ako kambing! Revive niyo muna. Ano siya? Naging kambing. Lord, ay, okay. Ay, kalbo. Okay, tapos na yun. Wala na akong buhok. Natanggal na talaga lahat. Sino may susi? Pasok mo na si Imagine mo. Ako R may susi. Okay, meron na Dito ako. kayo. Kukwentuhan ko kayo. Halika. Sige. Sige, ano kwento mo na kwento? Kambing siya. Unang panahon. I-UV mo yung mukha ko, Pao. I-UV mo yung mukha ko. Nakatawa. Oh, dito. May isa pang ano. May battery dito. Sa kailangan. Saan? Bakit takot sa UV tong mga to? Gawa ba sila sa tamon? Bakit tawad lang bang ni UB? Ganun ba yun? Yes. Tinan mo, may kambing na naman siya na picture. Mahilig nga sa kambing eh. Ba't ba? Bawal mahilig sa kambing? Ngayon, pwede mahilig sa aso at pusa? Kambing, bawal? Kambing yung trip niya. Uy. Para saan to, bro? Reading room. Ang daming meron pang ano dito, battery. Ay po, king ito. Oo, di ba? Sabi sa'yo eh. Sabi na eh. Yeah. Sabi na, ayun. Tiyo, may board pa dito sa gilid. Sa'yo reading room? Sa'yo reading room? May pawis. Tingnan natin to. Playground dyan. Dito ba niya pinapatong yung mga kambing niya? Bago. Sa'yo, oo, siguro. Father, anong sermon niyo sa amin ngayon, Father? Teka lang. Misa, Teka lang. Kalbo verso 6, 21. Iniiwan kami. Magulang namin. Kasi sa itsura namin. Ikot tayo. Ay! Putang ina, nagulat ako, gago. Okay. At least chill siya ngayon, di ba? Chill siya. relax Ilawan lang niyo. Oo, pwede Kung may niyo kembot sa- siya, wait lang. Kung may kembot siya eh. Sinasayaw siya, ayun o. Let's go! Ah, Uy, nasa tayo. Ayun. Wala. Wala, sara nyo, wala. Wala, sarado. Ulam. Ulam. Uy, medium rare daw. 10 ang Medium tao. rare. Bad trip siya, man. Bad trip siya. Oo. Ilawan niyo. Ayun, ilawan niyo. Tawag Oh, Tara, Alex, no. labas. Dito. Ayoko sa'yo! Dito, labas. nag-red yung mata niya. Ay, may gago baterya dito. Nasa taas siya. Dito Nasa ka taas papasok siya. ko. Ito, pasok ka dito. Pwede. Pasok ka dyan. Hindi Saksak ka ang kasi. kalbo mo ulo dyan. Bad trip siya again, man. Alam niyo ba kung sa... Nandito siya! Ayoko na! Wala na akong buhay, girl! Go. Nice. Ito to. Sigurado yun. Isa lang ang bubukas! Isara yun! Isa lang ang bubukas! Ang ina naman eh. Alam mo, ito yung kalaban ng lahat eh, pinto eh. O, sige pa yung bubukas. Nakakalbo ko lalo. Ayan na. Ito. Ayun Ito, yun. kunin nyo. Ako, meron ako, hey. Meron ako, Kunin nyo. Go, drop me, hey. Hey. Ako nakuha. Okay na niya? May nag-drop na. Let there be Ayun, light, three pala. boy! Tatlo pa lang. Parang tagal na natin. Ubusin. Kakaspawn na, pinapatay mo na. Tara, i-right click mo lang. Okay, Tinuha ko sa'yo may pa, kembot sa'yo. siya. Okay, disconnect na tayo. Baka mahuli pa tayo. Pinakamagandang depensa sa demonyo. Patay na sa kindergarten. Kasi teacher natin si Shara. Ma'am, saan na field trip natin? Saan tayo? Ready na. Opo. Bakit pare-parehas na naman kayo? Mami, One padede. of us. Alam ko na, Shara, bakit ka nati-busy. Dapat naka-ano ka, yung character namin. Kailangan itlog ka din. B1, B2, B3. Pagod na ba kayo? Nasa liba na kami, Shara. Ito pala lang. Simpleng kinigayahan yung mga kalbo.
si Gage yung gago. Nasa libo na siya. Nagiging ano na eh. Nagiging apat na tayo. Yeah. Yo, what's up? Sabay-sabay tumingin kay Shara. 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 Ano? Okay, go. Okay, Pasok. game. Sabay DC ka agad na pagka-start pa. Host. Host. Ay, sorry. Parang gago. Ba't tayo nag-speedrun yan? Go. Tara. Ayun o. Yung ingay, gago. Ayun o. Nagtalo na. Bye. Apostolis na kalbong to. Nawala na yung tension nung game eh. Yung internet yung tension dito. Ayun, dali, bago ma-DC si Shara, puta. Dedebar na naman eh. Ito na. Dedebar ng PLD. Tara. Putang ina, wag na kasi. Kakagulat, tang ina. Ano ba? Ano nga eh. Ay, nakikita ko na yung tumbok mo po. Uy, isang Ano pindot ba speedrun? Hindi ako po ipindot. Oh, tama na, okay na. Oh, sige. Mawawala siya. Oo, nakatakot. Mas mawawala siya. Ako yung nakayuko. Ako yung numuyuko. Pinahirapan lang yung sarili natin. Kami sa hawak ko. Okay ka lang? Hindi. Bato? Okay lang. Okay ka lang? Mr. Ken pagod na. Lalagay ko lang itong gas sa labas. Gas sa Ako rin loob, naglalagay gas. ako. Bas. Yes. Yo. Dito yung office pa, nasa akin. Sige, bubuksan ko yung map. Sige, Arp, bubuksan ko yung map. Wait lang Hanapin lang kita. Nasa Ito kayo. dito. Nasa may coordinates kami, X100, Y50. Ano yung Minecraft? Ito, ilalabas ko na yung huling gas. Oy, kambing! Ito, meron na. Ako na. O, tama. Akin na yan Ako eh. yung huling gas. Okay. Oo. Pero bigyan niyo akong kambing. Uy, gagi yung musunod sa atin. Ay! Weh! Takina mo. Hindi nga. Ay, gago nga! Ikutan nyo. Sige. One, Oo, ano. Kalboy nyo. Tulak niya sa loob. Tulak niya sa loob naman po eh. Panoorin mo habang nilalabas na namin mga Ano nangyayari? panoorin mo habang nilalabas namin mga kambing mo. Wala ka ng mga Sige, sex toys. Sige, Lagpasan na lang kaya natin siya. Di ba mas... Oh my God! Pauwi ng alis babalik ko siya. Takina naman. Buhayin niyo Hindi ako. Ako kituwak mo yun. Binuhat ako! Sitaw na lang. Titirahin na naman niya ako sa sex room niya. Bilis, sundan niyo! Hindi ako pwede mag-rest. Gagawin niya akong kambing niya. Ayoko. Alipin. Aliping sa kikilid lang ako. Iwan ko na nga yung gas sa labas. Ano nangyari? Bata ka pa. Dito siya, sa labas siya. UV mo. Yes. Uy, pula yung mata niya. Pula yung mata niya ng Sorry. Yes, ikaw naman. Mukha. No. Mukha siya tanga-tanga ko pala. Kwet mo naman ngayon. Ba't dito lang sa'yo? Ito sa baba o sa may sa building na red. Wala namang... Hey! Madami yung susunod. Hey! Dito na tayo. Hey! Wala, kaso may bintana. Hey! Kinky. Medyo kinky. Putang ina, nagulat ako, gago. Uy, naman. Medyo kinky. What the fuck? Ilabas mo yung kambing mo. Ilabas mo yung kambing. Lapag mo siya. Kambing bago lambing. Kambing bago na. Pumunta dito. Dito tayo. Ito, tinawa si Shara. Nasa corner. Okay, mga dagang na bulabog. Nag-clear ng site to. Para magpapalagay ng site to. Narinig ko siya tumatakbo. Ito, pang UV battery hit. Gago, maipit tayo dito, Shara. Gago. Wag, tara na. Sorry. Dito. Patay dito. TV room, di pala to. Shit. Ayan na siya. So, kumusta kayong dalawa? So, kamusta naman yung ating kaibigan sa labas? Tingnan nyo. Uy, Di ako nagsara. Di ako, Ay, gago, nahuli si Shara. kanina ko Kanina iniwan nyo. Sabi ko sama kayo eh. May nagsara ng pinto eh. Si Nakita ko Arkel. sakto sinarado Naghahawa yung ka pinto. ng itlog dun sa loob eh. Saan, Shara? Dali mo kami, niloko mo kami eh. Oh,
Tangina, wag. Tama na. Uy, isang pindot lang. Isang pindot lang. Tama na! Basement key. Sa SLR key. Dito siya. Nasa likod siya. Okay. Bindutin niya na. Buksan Dito. niya na. Ayan, untog mo yung mukha mo sa pinto. Baka bumukas. Ito. Lapag. Ah, di ba? Lapag. Hey, ako. Hey, ako. Hey. Tara. Pahawakin niyo ako, kambing. Ulam. Sa kabila ka tumata. Okay na, buksan na natin yung halfway na tayo. Happy cat. Oh! Yan. Bakit ako sa- Sino master mo? Sino master? Sabihin mo sa akin. Akin yung put mo. Sino master mo? Sige na, kami na dito. Kami na, go. Takbo. Ubus na ata yung ano. Takbo. Dali lang, huwag naman kayong mag-pressure. Hindi ka pwede pawisan, kalbo ka eh. Hindi mainit. Takbo lang. Oo, hindi ko kaya Aerodynamic ka magpunas. ka. Dito, eto na tayo. Buksan mo. Sabihin mo. Ito na, hanapan na naman. Ito, isang kambing. Yes. Boom. Ito, nasa akin, nasa akin. Yumuko ka. Tumago siya sa library. Nakita ko na pero bulata ako. Ayoko na ba? Hawak ko na isang kambing. Malapit sa atin! Kambing! Dito! Kambing dito! Punta ko na naman. Nice. Naalala niyo ano? Cover me! Oo, cover kita. Ayoko na. May isang pang kambing, sayang! Ako na naman. Sige na, takbo na. Hindi dito. Dito! Mamaya ka, Jay, mamaya ka. Ang dami naming kambing, tatlo. Sige. Nawalan tayo ng isang kalbo. Lagay. Ayan, kambing down. Sunog. Nice. Lagay kambing! Kambing! Inibinitawan mo, hangal! Oh my, kumuha ka, hey. Patalo ka. Sorry. Ang dami nang gumagapang sa lapag. Yung nga eh. May hay dyan, lagyan nyo. Hey. Sige, inahabol ko lang. Help, dito ako, help. Wait lang, naghanap kami hay. Sa likod mo, sa baba, sa baba. Ayan. Ito na, chaos. Oh my god, anong ginagawa nyo? Paano ba yung alay? Hindi ba Parang tanga naman. Ilang. Oh. Magkano bayad sa'yo ng demonyo? Kaya na muna yun, sir. Ito, sige, mag-revive na ako. Confirm ako, Sharon. Hanapin ko siya. Hey, nice. May hay ako. Kasi last na kambing. Andito siya! Ang bilis niya puta! Sprayan nyo! Please! Takbo sa likod! Takbo sa likod! Uy! May humahawak sa akin! Help! Hinahawakan! Oh my god. Ang long table. Dito siya! No! Sprayan nyo lang! Hinabol. Putang ina. Huli. Sige, go! Bumaba siya. Sa left nyo! Oh my god. Revive na! Busy. Okay, may hawak na akong May medkit. hawak akong kambing. Sige, alay na Kambing yan. ako, sunog na. Sunog na, tara. Last one after this. Last one, tapos na. Okay na. Hey! Wala, dyan isa! Sprayan nyo. Hindi siya tinatablan. Okay, takbo na. Tikot. Takbo. Tikot! Okay, nice. Ngayon, hanapin natin yung huling kambing. Bilis na tumakbo. Buhay na. Sige, sunogin nyo na. Nasaan? Wala pa, may alam ng kambing na huli. Coming. Ito, nahanap ko na! Saan? Oh my God, nandito Oh, no. na ako. No! Huwag kang gumalaw. Inom mo! Takbo! Ito, nakuha ko ni huling kambing. Kunin nyo lang. Takbo na! Kunin nyo lang. Dinadala pa niya ako sa labas. Ay, nilalabas ako eh. Fuck. Bilis. Sige, palabas na ako. Huling kambing. Gas, ay. Kahit isa na lang gumawa. Palabas na ako. Andito siya sa labas. Nakalabas na ako. Diretso na ako. Iaalay ko yung sarili ko. Papunta na siya sa front door. Sige, nandito ako. Iaalay ko sarili ko, putang ina. Malapit na. Ako na yung habulin niya. Okay. Go. This one, Sige. Para sa inyo Sige, to. sa kabilang direction siya pumunta kanina eh. Then. Go. Tapos yan. Lapit na! Takbo! Go pa, takbo lang. Ito na, nasa tapat na ako. Wala akong gas! Wala. Oh shit! Dali mo tayo gas! Sa yung gas! Ayun, Ito. Dali mo. No! Last one. Kunti na lang!
Sige, wala pa siya. Bilis! Hindi pa siya lumalabas dito. Hindi pa Okay siya na. lumalabas dito. Okay na. Oh, sunod na. Sunod na, Putang sunod ina. na. Yes! Oh my God. Oh my God, oh my God. Wala pa nangyari. Wala pa nangyari. Gusto makita, Ugo. gusto makita. Ito, punta na siya dito, lumulutang. Yun, oh. Kita mo? Isa. Kita ko. Sana gapang mapunta dito. Layo ko nga. Ang layo ni Shara. Lumulutang lang siya, Shara. Ano yung lumulutang? Pag may ilawan pa, andito, kailangan mo pala ilawan. Nice. Nice Ayan, one, Shara, survivors! Easy. Let's go! Easy. Galing natin mag-goat. Ang bilis. Ito na ba yun? Kung babae rin pala. Oh, Lesbiana pala. siya. Okay, God. nice. May part ko pa. Gagatasin pa ng dev yung game. Grabe, pawis ako. Okay na kayo. Ay, Mga kalbo. bald man. Ito yung next Ito, may ibang damit, Tapos mag-asylum tayo ito lahat tayo. Kasi tatakutin natin yung isa dito. Wait lang, ihil lang ako. Excuse me. Naiihi ako, eh. Wait lang. Ihin yung kalbo. Palibutan niya, palibutan. Tignan mo ako sa mata. Oo, nakikita kita. Ayun. Tignan mo ako. Tignan mo ako. Na kayo? Kiss na kayo? Ha? Kiss mo nga ako. Kiss mo nga ako. What? Kiss mo nga ako. Kiss mo nga si Pao. Kiss mo nga si Pao. Lalo? Paano? Yan.